I'd like everyone to stand up together as we honor the Bible. And let's go to one of the very important passages in the Bible in Psalms 119 verse 105. Okay? Masyadong malakas. Psalms 119 verse 105. Okay? Sinong nakahanap na sa inyo? It's in page 729 in your 5 Bibles. Page 729. Alright? Basahan tayo amin ti English nga gigidan. Ready? Read. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Everybody, once again. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ilocano? Ti saom pagsilawan kadagiti saksakak ken silaw iti danak. Agkararag tayo. Dear Lord, we are here today to honor your word. Lord, if there's anyone among us today who is strange or stranger to the knowledge of the saving work of Jesus Christ on the cross, sapay kumata babaan ti panakailawlawag ti mensahe ita, maliwanagan ang aming mga isipan at maligtas. At ang bawat isa sa aming mananampalataya, I pray that we will go with a renewed commitment to read, study, and apply your word to us. Oh, I plead before you, Lord. Please touch us, Lord. We need your word more than we need physical food. We need your word more than we need money. We need your word more than our kids need their secular education. We need your word above all things. So help me, O God, to persuade and emphasize the value and importance of the Bible in our lives today. Bless our internet connection so that everyone listening today online and watching Zoom will also be blessed as we are blessed here in the main sanctuary. In Christ's name we pray. Amen. And you may now be seated. I firmly believe that as a country is governed by a constitution, true Christians should be governed by the Bible. Try to picture in your mind what would be like a country without constitution. By the way, what is a constitution? If you are an official of the municipality or barangay, you should know what a constitution is. At gusto kong ibigay sa inyo ang definition ng constitution. A constitution is the basic principles and laws of a nation. The basic principles and laws of a nation, state or social group that determine the powers and duties of the government. Ito, and guarantee certain rights to the people in it. A constitution is a blessing. Hello? Sapagkat ang constitution ay mga prinsipyo na gumagabay ng mga alituntunin ng gobyerno at nagbibigay garantiya na ang karapatan ng bawat isa ay hindi natatapakan, kundi napoprotektahan, at upang ang bawat Pilipino ay malayang umunlad sang-ayon sa ating batas. Alisin mo ang batas. You are removing the vital ingredient that will keep the right, that will protect the right of each individual. Kaya ang Constitution ay blessing. Of course, kung minsan,
mahina ang pagpapatupad. At ang iba ay hindi gumagalang sa konstitusyon. Pero anuman ang katayuan o anuman ang gawain ng mga dapat nagpapatupad o ang mga tao na dapat gumalang, anuman yan. Na ang punto ko rito, mga kapatid, ang Constitution ay blessing. Dahil dyan ko pwedeng igiit ang aking karapatan. That is why, when you remove the Constitution of the country, you are removing the basic principles. You are eliminating the laws that will determine the powers and duties of the government. Hello? Kaya nga, no one is above the law. That's a principle. No one is above the law. The mayor is not above the law. He may have been given power, but even his power is still regulated by the Constitution. Kaya kung sana na ipapatupad ng maayos ang batas, magbibehave ang lahat ng mga mayor, gobernador at sangguniang bayan, lahat ng mga opisyales, because that's what the Constitution is for. Okay? At hindi lang siya nagdedetermina ng powers and duties of the government, but also guarantee certain rights. You have your right. And our right ends where others' right begins. Now, if your right is violated, hindi ka ba magagalit? At pag nagalit ka, sino ang huhusga sa inyong dalawa? Hindi ba batas? Kung walang batas, pareho kayong tama. Sa paningin nyo, hindi ba? Dapat sa dalawang nag-aakalang tama, isa doon ang mali. At isa doon ang tama. Tanong, sino po ang magdedetermina kung sinong tama at mali? Constitution. That's why if you are working with the government, you've got to do extra effort to study the Constitution of the Philippines. Kung loobin ng Panginoon, sasabihin ko na sa inyo, gusto kong kumuha ng law. Kasi gusto kong kunin ang disiplina ng pag-aaral ng batas. Kahit hindi na ako mag-bar exam, at least doctor of law na ako pag nakatapos ng law. Mukhang ayaw nyo, si pastor kukuha ng law. Because as a pastor, the Bible is our Christian constitution. Pero I should also be informed. Kasi ang problema sa ating bansa, sa ating education, hindi ho tinuturo yung constitution sa mga estudyante. Kaya lahat sariling diskarte kahit lumalabag na sa iba. Kung ako po ay nasa DepEd, if I am the Secretary of DepEd, dapat mula pa lang sa elementarya, nandun na ang mga basic, teachers can actually create a lesson plan that will teach 1 law, 2 laws, 3 laws, paint a picture and show it, this is the constitution of our country. Dapat yun Para pag tumuntong sa high school, mga kapatid, meron siyang knowledge. Hello? Kaya tignan nyo, tanungin mo ang bawat Pilipino, magbigay ka nga ng isang batas sa ating konstitusyon. Sige nga, tanungin mo yung katabi mo. Magbigay ka nga ng isang batas na alam mo sa ating konstitusyon. Ang konstitusyon, manual, handbook. So as a Filipino, you know how to conduct yourself, where your right ends, what your right is, and the state is there to protect and promote your right. Kaya pag inalis mo yan, mga kapatid, gulo. Ultimo pamilya, ultimo barangay, munisipyo, buong bansa, gulo ang aabutin natin. Sa dinami-dami ng Pilipino sa ating bansa,
Kung kinikilala mong Pilipino ka, Mindanao, ilan ang tribo dyan? Visayas, ilan ang tribo? Luzon, ilan? Tingnan mo yung katabi mo sa kanan, ibang tribo, sa kaliwa, mukhang. Iba-ibang tribo. Kung wala pong iisang batas, ay magkakagulo tayo dito. Ganyan o kalaga ang Constitution. So on that note, ako pastor ako, hindi ako politician, pero naniniwala ako sa kapangyarihan at sa kahalagahan ng Constitution. Kayo naniniwala? Ngayon, bilang pastor, naniniwala ako dyan with respect sa ating bansa. Lalong-lalo na bilang isang lingkod ng Diyos, ako'y naniniwala na ang salita ng Diyos ang Constitution ng bawat Kristiyano. Ang dami natin, halimbawa dito na lang sa ating church, ang dami natin, di ho ba? Iba-ibang pinanggalingan. Meron ho sa inyo ang training abogasya, ang training pagkadoktor, ang training teacher, ang training negosyante, ang training empleyado, ang training manager. Iba-iba, dadalhin mo yan dito. Makakagulo tayo. Kaya dito po sa church, iniiwan mo ang degree mo. Sinasantabi mo yan. Hindi dahil hindi siya mahalaga. But as a Christian, above your degree, above your education, above your position, you recognize the Bible as your absolute, final, primary authority in life above your education. Huwag mong ile-level ang Biblia na katumbas ng edukasyon mo sa secular. Wala po yan. It's above. And as a pastor, I pray that each and every one of us, maintindihan natin yon, makita natin yon, at yun ang maging sistema ng ating pag-iisip at buhay na, well, I graduated as a doctor of philosophy, but you know, this book gets my highest regard. Kumuha ako ng master's, by the way. Congratulations to Maestro John Paul Kakal. Tumayo ka, John Paul. Ayan. He just finished his master's degree in St. Paul University. Ano yung master's mo? Masters of Science in Teaching. So ikaw yung nag-aral, you took the discipline of studying, research, thesis. Ilang taon yan? Ginastusan mo yan. Yung teacher mo, tinulungan ka niya, binigyan ka ng pundasyon. But as a Christian, tatayo ka ngayon at sasabihin mo, I may have my master's degree, but this book takes my highest regard. Dapat ganun tayo. Hindi yung ang liit ng tingin mo sa Biblia kasi nga may edukasyon ka. Ay, that's pride. Yabang yan. Sa harapan ng Diyos, yabang yan, kapatid. Yung magmamalaki ka dahil manager ka, magmamalaki ka dahil mataas ang tinapos mo sa pag-aralan at ganun-ganun lang ang tingin mo sa Bible, alam mo sa harapan ng Diyos, mayabang ka. Thank you, John Paul. So yun po yung aking pinupunto ngayong umaga bilang lingkod ng ating Panginoong Diyos na iparating sa inyo ang mensahe, ang katotohanan na ang Biblia is above, is superior to any earthly, secular education, whatever that be. Therefore, as a Christian, we should be governed by the Bible. Ngayon po, dahil ang Biblia ang dapat mag-govern sa ating buhay, nais kong magbigay sa inyo ng ilang mga rason bakit binigay ng Diyos ang kanyang salita sa atin. God has given us His written word for the following reasons. Number 1, to reveal the one true God. Many people are ignorant about the true nature of God. Do you know God? Kilala ba natin ang Diyos, mga kapatid? I personally believe as a servant of God that without the revelation of the Scripture,
Kung hindi po dahil sa librong ito, we will have a very limited knowledge about God. Sipin nyo kung wala sa atin ang Biblia, what would you think about God? Anong pagkakaalam mo sana sa Diyos? Pumunta ka sa India. Dahil sa kanila, they have million gods in India. That's what they know. Baka, Diyos sa kanila yon. Kaya pag umihi yung baka, naliligo sila doon sa ihian. Because that's to them a blessing. Who knows? Kung yun ay mayamang tao, pero nandun sa ilalim ng baka para lang iian ng pagpapala, pero yun ang pagkakaalam niya sa Diyos. See, if nobody taught you, and there is no book where we can actually understand and know the real and true nature of God, we will create our own gods in the pigment of our own imagination. Kaya kaming mga pastor, we tell you the truth. Who God really is. Na hindi siya yung Diyos sang-ayon sa ini-imagine mo. Hindi siya yung Diyos na nakasabit sa dingding. Hindi siya yung Diyos na sinabi ng mga nauna sa atin. Those are traditional informations. Pero kami nandito para ituro ang Diyos na tinutukoy ng Biblia. So God wanted, listen, gustong ipakilala ng Diyos ang kanyang sarili sa tao. Can you imagine the Creator wanting to have relationship with His creation? Sinful people at that, bababa ang Diyos para lang ipakilala ang kanyang sarili. That must be something. Kaya ganun na lang po, nakataas ang aking regard sa Biblia at kataas na ka-authoritative kung magsalita. Bakit? Sapagkat grabe ang tingin ko sa kadakilaan ng Diyos na kahit sinong tao nagiging maliit. Hindi kumpara sa akin, pero kumpara sa Diyos. Naunawaan po ninyo. Kaya with the Bible in my hand, with the Bible in my heart and mind, I can talk to anyone and face them and say, this is what the Bible says. This is who God is. At bilang mga Kristiyano, bilang mga members, ang panalangin ko ay magkaroon tayo ng ganong pananaw. That kind of level of perspective about God in our lives as revealed in the Bible. The world has all kinds of erroneous stuff or ideas about God. Nakalulungkot ngayon. Pati yung mga LGBT, may sarili silang Kristo. Iba-ibang relihiyon, may ibang paliwanag ng Kristo. Iba't ibang lugar, they have a different concept of Christ. Praise God. Yan ang purpose ng Bible. So we can know God. It will replace our ignorance. Kawawa naman ang ating bansa. Kawawa ang ating mga anak na ngayon lumalaki na hindi man lang nila nakilala ang Diyos. Napakakawawa. That's what you call religious or spiritual poverty. If there is economic poverty, there's a spirit. Are you experiencing economic poverty? Ramdam mo pag talagang pupunta ka sa McDonald's, 10 pesos yung pera mo, ramdam mo Pupunta ka sa grocery store, 100 yung dala mo, ramdam mo talaga. Parang wala ka nang mabili, halos. Sa 100, hindi sa minamaliit natin ang 100 like we are rich. No, we are not. We're talking about the reality of His value. Ramdam mo ang economic poverty, pero alam mo, mas matindi yung spiritual poverty when children grow up without truly knowing the God who created them, the God na nasa Kanya ang master plan ng buhay ng batang iyan. Hindi man lang nila makilala ang Diyos na yon.
Kasi sa loob ng bahay, ang laki ng TV pero walang Bible. Latest ang cellphone pero walang Bible. Nandun ang lahat ng klase ng mga imahen pero walang Bible. Lumaki na hindi nakilala yung totoong Diyos, yung Diyos na lumikha, Diyos na may plano, Diyos na nagmahal, Diyos na tagapagligtas. Hindi man lang nakilala ng katotohanan. Lumaki ng gano'n. That's what you call spiritual poverty. Kaya bilang pastor, ganun na lang po ang ating passion na kahit physically nakakapagod din mag-minister sa tao. Hindi mo madaling magbiyahe sa malayo. Punta ka ng Ilocos Sur, ng Cagayan, para lang abutin ang mga tao. And you are not getting anything from that financially speaking. But all you have is your concern and love and heart na i-reach out ang mga taong to dahil alam mo that when you give the Word of God to them, you add the greatest value in their life. Parang kumbaga itong Biblia, kung may pinakamataas na value na numero, yun na yun. Na kahit sino ka, i-times mo ang buhay mo yan, magiging magandang resulta ng buhay mo. Hello. That's why God has given us His written word for the following reasons: to reveal the one and true God. Iso nga kada kayo kakabsat, basapol nga mamamom ni Apo Diyos. Ang nga dete, basta, kung mo pastor, malaglagip ko mo tinalal daw. No. Masaya ang Panginoon na alala mo siya. Pero gusto ng Panginoon, kilalanin mo siya. Okay, number 2. Not only to reveal the one true God, but number 2, to lead us to salvation. Why was the Bible written? That's a question that my dad always asked. For 43 years of ministry, ayan po, sa mga bisita at hindi nakakakilala, ang aking pong tatay ay nandito. Siguro sabi nyo, ayan, Pastor John. Siguro sabi ng mga bisita, sino kaya to? Very authoritative magmando dito. Patriarch po namin siya. He's our trailblazer in the HBBC. Siya po ang mapakatagal ng driver ng sasakyang ito. You know? Kasi, ang lagi po niyang pinopost, which if you are a thinking person, it will help you appreciate this book eh. Ang tanong na yan is, why was this Bible written? Bakit nga ba sinulat ang Bibliang ito? Sabi, by the way, sabi ng iba, Pastor, ta Biblia, surat ti tao. Correct. Sulat talaga ng tao. Alam mo kung bakit? Kasi tao ang magbabasa. English ko for the sake of our brother here. You know, brother, people keep telling, you know, the Bible was written by men. I said, you're correct. You're correct. The Bible was written by men. Why? Because intentionally, God gave it for men to read it. If God intended for the Bible to be read by pigs, then pigs should have written it. If God has intended for the Bible to be learned by the monkeys, then the monkeys should have been the creators who wrote it. But they didn't. God appointed a man to read it. Why? Because God wanted to talk to humans. At bakit? Mga kapatid, listen now. Why was the Bible written? 1 John chapter 5, verse 13. Lagay mo na yan. 1 John chapter 5, verse number 13. Okay? 1 John 5:13. Look, these things have I written unto you that believe on the name of the Son of God, that ye may know. Oh, grabe. Kaya kaming mga pastor, yan ang dala naming passion eh. Gusto naming makilala mo. You know? Kaya kahit sino, sometimes we are being misinterpreted pag sinasabi ko ito, si pastor parang wala ba siyang galang sa mga opisina? Meron ho. Kaya sinasabi ko, with due respect, pero meron kang dapat mas makilala kaysa yung pagkakilala ko sa kung sino ka pa. So I look past that honorable title. Because deep inside my heart, if you don't know Him, you'll perish.
If you don't know Jesus as your Savior, you'll go to hell no matter who you are. Because God is never a respecter of persons. Ulitin natin. That you may know that ye have eternal life. In other words, ang tao ay dapat magkaroon ng totoong kaalaman ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Napintas ti biyag nga agnay nayon. Ngam dapat ti addaken ka jay biyag nga agnanayon. Biruin mo pag mag-birthday ka taon-taon, invite your barkada, your friends, your relatives, your loved ones, and we celebrate the birthday. Amen. Napintas ti biyag nga agnay nayon. Damagamanta ka abay mo, how old are you? You look younger than your age ko naman. Nagpepeso Oh. Hello? Napintas, tirabaw ti daga, itibiyag, ngagnay nayon, ngem uray dayta, ada pagpatinggaan na, sa lupa, walang forever. Sabi mo sa katabi mo, dito sa lupa, walang forever. Ang totoong forever, doon sa kabilang buhay. Ano sabi ron? That ye may know that ye have eternal life. Ibalik mo doon sa verse. Let's go back to the verse. That ye may know that ye have eternal life. And that ye may believe on the name of the Son of God. Ngayon, para sa inyong mga bisita, pakinggan niyo po ang aking sasabing mensahe sa inyo. Itong mensaheng ito ang aking pinaka-highlight at pinaka-climax bukas doon sa City Hall. Okay? Una sa lahat, dapat bawat isa maunawaan natin yung sinabi ng Bible na tayo'y makasalanan. We are sinners. Naunawaan po ninyo. Ngayon, sasabihin mo sa akin, mabuti ho akong tao, pastor. Alam ko ang aking ginagawa, ang aking kalalagyan. Gusto kong malaman mo, irrelevant ang good works mo pag ang pinag-uusapan, kaligtasan. Irrelevant. Anong ibig sabihin ng irrelevant? Kung tinanggap ng Panginoon na ang kabutihang ginawa natin ang makakapagligtas, bakit pa niya uutusan ng kanyang anak na mamatay sa krus at maghirap? So kung yung good works mo makakapagligtas, ang magiging irrelevant ngayon, yung ginawa ni Kristo. Pero bakit nga ba namatay si Kristo sa krus? Bakit? Intindi mo ito maigi. Pag-isipan mo itong aking sinasabi. Bakit nga ba namatay si Kristo sa krus? Dahil sa kasalanan. Jesus did not come for the righteous. He came for sinners. Kaya nga ang sabi ng Bible, they that are whole does not need a physician, but they that are sick. Ang malusog na walang sakit, normal ang dugo sa high blood. Normal ang kolesterol. Tanong mo yung katabi mo, normal bang kolesterol mo, Brad? Abay, pag hindi, kailangan mo pa-check up, Brad. Kolesterol ang pinag-uusapan natin dyan. Ang taong normal ang kanyang sugar. Di ba? Sabi ko nga, paano mo malaman na ang isang tao mataas ang kanyang sugar? Alam mo kung paano? Pag nakatayo yung buhok, naka-sugar-gar. Kaya pag naka-sugar-gar yung buhok ng katabi mo, sabi mo, Brad, pa-check up ka na, Brad. Mataas ang sugar mo, naka-sugar-gar yung buhok mo. Pero ang punto rito, mga kapatid, yung pong malusog ay hindi po niya kailangan yung doktor. Ang nangangailangan ng doktor, yung may sakit. So kung akala mo, you are good enough to go to heaven, you don't need Jesus. Jesus is irrelevant. Nauunawaan mo ba yun? Mahirap bang unawain yung lohika na yon? Ngayon, bakit pumunta si Kristo? You know why? Because our good deeds are not relevant.
Number 2, your religion is irrelevant. Mga soul winners, kunin niyo po yung salitang relevant dahil powerful po ang word na yan para ipaliwanag na kahit ano ang dala ng tao, irrelevant po yan pagdating sa kaligtasan. Now, you come today and say, you know what, Pastor? This is my religion. Minsan nga gusto kong sabihin sa inyo, not only that your religion is relevant, your educational background is irrelevant. Nagbabike kami, Brother Brian, nung uso pang bike, 2021. Pero nakarating kami ng Curimaw. Layo nun. Pagpahinga namin ganyan, may mga estudyante na nakita ko doon sa tabi. At bilang pastor, alam mo naman, talagang di ko mapipigil ang sarili kong makipag-usap. Dahil ito nga gusto kong ipakilala ang Kristo sa kanila tinanong ko yung isa, sabi ko sa kanya, Tagalog, sabi ko, taga saan ka? Sabi ko sa kanya. Anong ibig sabihin ng taga saan? Anong tinatanong ko? Address. Ang sagot pa naman sa akin, taga Mapua ako. Ano ang Mapua? Eskwelahan ng sino? That's an elite school, one of the elite schools for civil engineering. Ang tanong ko, taga saan ka? Address. Ang sagot sa akin, Mapua. Alam mo, Mapua ka, hindi ka maliligtas na Mapua. Kahit pa sabihin mong nag-graduate ka ng UP, hindi ka maliligtas na UP. Kahit pa sabihin mong 10 taon ka sa MMSU, hindi ka maliligtas ng MMSU. Therefore, your educational attainment is irrelevant. Anong punto ngayon? When you come to Christ, alisin mo yung religion mo, mabuti kang tao, educational attainment mo. Dahil pagharap mo sa Diyos, you are a plain sinner. Naunawaan nyo na. At kinailangan na si Kristo. Yan ang turo ng Bible. Jesus is the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Sabi ng Panginoon Kristo. Yan ang sabi ng Bible. So that everyone should come by faith to the Lord Jesus Christ. Ito ang dapat mong gawin. Manalangin ka, sabihin mo, Panginoong Jesus, alam ko na ako'y makasalanan. At ikaw ay makatarungang Diyos. Ang kasalanan may kabayaran. Kami nga sa construction, na-late ka ng 30 minutes, babawasan namin ang sweldo mo. Na-late ka ng 10 minutes, ipunin mo yan ng 1 linggo. Pag umabot ng 1 oras yung absent mo, kaltas ng 1 oras yung sweldo mo. Bakit? Sapagkat ang kasalanan, pinagbabayaran. Naunawaan niyo po, mga kapatid. That is why, Lord, tinatanggap mo ako'y makasalanan at nakapatong sa akin ang kaparusahan. Ako'y karapat dapat sa impyerno. Pero salamat, Panginoon, namatay ka para bayaran. Ganito yan, Diyos, tao, relasyon, napunit, nahiwalay dahil sa kasalanan. Pumarito si Kristo, maging peace offering para ang tao at ang Diyos magkaroon ng reconciliation na magre-resulta ng eternal life. Holy God, sinful men, nahiwalay ang sin, your religion is not relevant here. Because no religion can save. Good works is not relevant. Not even tradition. Not even the 10 Commandments. The only relevant issue to salvation next is Jesus. Without Him, you cannot be saved. Hamo maliklikan, di jay impyerno, no awan Kristo nga natay nga mangbayad jay basol. So today, kunam di kararag mo, Jesus, I declare that you are the way, the truth, and the life. By faith, I receive you as my personal Savior. That prayer will become the best and sweetest prayer na maririnig ng Diyos manggagaling sa'yo. Kung ilang taon ka na, ang dami ng panalangin ang binigkas mo sa Panginoon, like, Lord, tulungan mo kami. Lord, may problema kami. Lord, bigyan mo kami ng pagkain. Lord, sana makapasok ako sa trabaho. Lord, sana makapasa ako sa exam na to. Lahat ng mga hiling na yan ay temporal needs.
Ang gustong ibigay ng Diyos sa iyo is the gift of eternal life. Sana ngayong araw na to, once and for all, maging settled sa iyo. Na sabihin mo, what the pastor shared is plain and simple Bible message. Hindi niya tinuro ang relihiyon niya. Hindi niya sinabi na kabutihan ng tao ang siya makakapagligtas, kundi si Kristo lamang. Bago ko ituloy ang mensaheng ito, nais ko po ng lahat tayo, yumuko at manalangin. Sa simpleng panalangin na ito, sumunod ka. Hindi ko panalangin to, kundi personal na panalangin ng puso mo. Okay? So pray this prayer right now. Everyone, let's pray together. Sa Tagalog tayo, ha? Ready? Panginoong Jesus, marami pong salamat sa pag-ibig mo sa amin. Naunawaan ko po ngayon na ikaw ang aking daan, ang katotohanan at tagapagligtas. Na ako'y isang makasalanan patungo sa kapahamakan. Pero namatay ka sa krus, binayaran mo ang kasalanan upang matanggap namin ang regalo na buhay na walang hanggan. Sa araw na ito, sa aking pananampalataya, tinatanggap kita, Panginoong Yesus, na aking sariling tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Thank you, Jesus, for saving my soul. As every head be bowed, every eye be closed. Nakayuko, nakapikit. Sino po ang sumama sa prayer na yon? Who prayed that prayer? Doon ko ng pastor, sinurot ko deta kararat ita. Come on, raise your hand, huwag kayong mahiya. Sinunod ko deta nga kararat. I prayed. Praise the Lord. Amen. Amen. Palakpakan natin ang bawat isa. Tignan po ninyo. Hindi po relihiyon ang tinanggap nyo, kundi si Kristo. At ang kanyang kaloob buhay na walang hanggan. Praise God for that. Amen? Ibig sabihin, sabi mo sa katabi mo, pwede ka nang mamatay. Pakinggan nyo po ha. Pag ako'y nagpipreach sa necrological, amuyot necrological, minatay. Sinasabi ko sa aking audience, sabi ko lagi, alam mo, you cannot cancel death. Pag dumating ang kamatayan, hindi mo pwedeng i-cancel. You can cancel an appointment. Hindi ba? Number 2, you can postpone an appointment, but you cannot postpone death. Kap Dromar, mabali mo ba ibaga? Oy, patay, tanggapin mo tong 1 milyon, wag mo muna ako kukunin ha. Pass pa muna ako ha. You cannot postpone death. Ngayon, kung hindi mo pwedeng i-cancel ang kamatayan, hindi mo pwedeng i-postpone, isa lang ang pwede mong gawin. Ano ka mo? Paghandaan. Because death comes to all ages, young or old. It comes. Be prepared. Are you ready? Ngayon, ready ka na. Bakit? Because alam mo kung saan ka pupunta. Bakit? Sapagkat tinanggap mo si Kristo. See, that's the message of the Bible. Amen? Let me give you this last two and then I'm done. Why God gave the Bible? Number 3, to understand how to live a godly life. Basahin nga natin lahat. Go. Binigay po ng ating Panginoong Diyos ang Bibliang ito dahil meron po siyang ideal na klase ng buhay na dapat sundin natin. Kumbaga sa bahay, ito po ang binigay ng Diyos na perspective na ating sundin sa pagtatayo ng bahay. Yung itinatayo naming isang building ngayon, may architect may mga architect. Nung una, si Architect Romel, binigyan niya kami ng drawing. Kaya ginaya namin yon. Ngayon, may mga nagpapatuloy na architect na tumutulong sa amin. Yung drawing ng hagdan, lahat. Ito, architect, may arkitekto. Itong stage, it was drawn by an architect. Pinadrawing yan at binigay sa amin yung picture. So yung picture, yun ang magiging resulta. Ginaya na lang. Ibig sabihin, ang Diyos, para sa tao, meron pong ideal sa Panginoon na anak, ito ka dapat.
Ang gagawin mo lang, pag-aralan yon and conform yourself to it. Ngayon, ang gagawin ng dyablo, tutuksuhin ka, magpapakita ng parang mas magandang picture kaysa yung picture na pinapakita ng Diyos sa'yo. Tayo namang tao, dahil humans tayo, nabibighani, nadadala sa emosyon, nadadala sa ating pagkatao. At sabi natin, oo nga, mas maganda to. So we start to forsake God and go for that picture in life. Gusto kong malaman nyo to as I close. Hindi ko natatapusin yung preaching. Ang godly life, ang totoong success. Listen. Pag pinag-usapan ng success, I say this with all of my heart kasi gusto ko po na makita nyo ang talagang kagustuhan ng Panginoon sa atin, okay? Hindi talaga issue ang success. Dahil lahat tayo pwedeng maging successful. Pakinggan nyo ha. Ang totoong issue, sino ang kasama mong nagtagumpay? Brother, did you understand that? No? Okay. The real issue is not success, but who is your company when you succeeded? Kung sumuway ka sa Diyos para go for the picture the devil has shown in your life, ay talagang tutulungan ka ng diablong mag-succeed. Bakit hindi? Kaya lang, sinong kasama mong nagtagumpay? Diablo, kapatid. Pastor, pwede bang, can the devil actually help you succeed? Oh yes. He helped Eve succeed. Tinulungan niya nga si Eva magtagumpay eh. Pero anong tagumpay ang nakamtan ni Eva? Nasuwayin ang Diyos. Yan ang gagawin ng diablo sa bawat isa sa atin. Tutulungan niya tayong magtagumpay na sumuway sa Diyos. Kaya nandito ako bilang lingkod ng Diyos at bilang pastor para paalalahanan kayo na ang Panginoon may picture siya ng buhay na dapat mong sundin. Yan po ay godly life. Nakalagay po sa Biblia ang picture na yan in words, not in picture, in words. At trabaho naming pastor na ipaliwanag. Bilang tatay, itong gusto ng Diyos sa'yo. Nanay, ito ang gusto ng Diyos sa'yo. Anak, ito. Bilang estudyante, bilang Kristiyano, bilang church member, ito ang gusto ng Diyos. Isungahan nyo laglagi dawon kakabsat, no nahigpit, ti panang training mi kada kayo, ta isagsagana da kayo, iti panang fulfill yu, ti pagayatan, ti apo, ti biyagyo. Handa kam laglagi dawon. No ipakat mi dito iti on time, panang i-prepare mi kada kay deta kakabsat. Tapno ma-enjoy you ti panagserbi you ti apo, because what is life for if you're not enjoying anyway? But the question is, you are not enjoying God's way. You are enjoying the worldly way. Hello? Ayon. Kaya hindi talaga issue yung success. Ang issue, sinong kasama natin? And if God is for us, who can be against us? Isungan sinurot tayo kakabsat ti pagayatan iti apo, kasama natin ang Diyos sa tagumpay. And all of God's people say? Amen. Okay? Damagaman ta kaabay mo, busog ka ba? Ulitin natin ha? Let's repeat. Okay? Ayan, ang ganda. If God is for us, who can be against us, di ba? O, ulitin natin, ha? Eto, ha? Look. Yung points. Why did God give us the Bible? Number 1, to reveal the one true God. Number 2, to lead us to salvation. And number 3, so muyo, tanggapin nyo, uri na sakit, dagiti isurumi, kan masaktan kayo kakabsat. Meron akong nabasa. Sabi niya, I'd rather be hurt with the truth than comforted with a lie. Oh boy, that's a very powerful statement there. I'd rather be hurt by the truth
than comforted with a lie. Tapos sabi niya pa, sabi niya, truth hurts, but it doesn't kill. Lies please, but they don't heal. Uy, kaabil mo nga, lagay mo nga. Pwede niyong kopyahin to. Kasi bilang mga Bible believers, dapat i-prepare niyo ang puso niyo dahil talagang tatamaan ka ng Biblia eh. Iko-correct ka talaga ng salita ng Diyos. Tama po ba mga kapatid? Ito, ihanda niyo ang inyong puso ha. Ulitin ko, yung una. I'd rather be hurt with the truth than comforted with a lie. Lagay natin ha. I-type mo na para makita agad. Ayun. I'd rather be hurt by the truth than comforted with a lie. Ayan, with a lie. Ayan, nakikita nyo ba lahat? Sa taas, nakikita nyo ba? Next. Truth hurts, but it doesn't kill. Ang bihira. May karugtong yan. Truth hurts, but it doesn't kill. Lie, please, but it doesn't heal. Lies, please, but they don't heal. Yun pala. Lies, please, but they don't heal. Kasi plurals. Lies Lisa. Lies, please, but they don't heal. Okay, lahat tayo, basahin natin ha. I have to give you this mga kapatid kasi you need to prepare your heart for the Word of God. Amen? Okay, ulitin natin. Ready, go. Than with a lie. Next. Truth hurts, but it doesn't kill. Lies please, but they don't heal. We love you in the Lord. Tumayo tayong lahat and let us pray. Lord, I pray that we will not say that I don't have time for the Bible. I-correct mo po ang maling kaisipan na yan that we don't have time to read the Bible. We don't have time to go to church. Because Lord, this is a wonderful book you have given to us. This is the key to unlock your plan and will for each and every one of us. Thank you, Lord, for the message today. We've realized that just as a nation ought to be governed by a constitution, we should be governed by the Bible. Tumingin ho kayo rito. Let us have a short commitment today by way of raising your hand, okay? Kung ngayong umaga you would say, Pastor, for the Bible, I want to hear it. I want to hear it. Gusto ko marinig. Next. I want to ponder it. Amo yung ponder? Imutagtagan. Kaya't ko nga imutagtagan. Ponder it. Good. And lastly, I want to obey it. Yun ang pinaka-the best. Ulitin natin ha. What should we do with the Bible? Number 1, hear it. Number 2, ponder it. And number 3, obey it. Lord, thank you so much once again. Kwamti Gloria Gandayaw. May we go from this place na talagang sisimulan na naming babasahin ang Biblia. Pakikinggan ito, uunawain ito, at higit sa lahat, ito ang susundin naming plano sa buhay. Ito ang susundin naming gabay sa anuman ang aming tatahakin sa buhay na ito. At dito kami tatakbo when trouble strikes. We can go to a variety of places to turn for help, but our first option should always be to go to the Bible. How wonderful today that we've learned that this is not an ordinary book. It is a book that has unfolded. Linukaisan na ti kinasyasin nun. Impakita na ti pusom kendakkel nga ayat mo, ayat ken concern mo. Kada kami nga tattao, tauray nagbasol kami, ket mapukaw kami, impakitam ti ayat mo kada kami. Thank you that in this book, we find the amazing promises, your infinite power to fulfill them. And so, Lord God, help us to fulfill your word in every circumstance. Lord, thank you for those who accepted Christ today, because I believe where Christ is,
there is no crisis. And a life without Christ is true crisis. In Jesus' name, amen.